Ingat, ingat tayo lahat. Ingat, ingat. May akyatan na ka dyan pagka ano. Haba din ang damo. Ready sa gear, ready. Basta ready lang sa gear, may mga akyatan at babaan dyan. Ready, ready lang. May mga pinturang marker dyan, yun lang susundan natin. Yung mga ganon. Oo, may mga ganyan dyan. Basta ready, ready lang. Ahon! Dahan lang ha, dahan-dahan. Pahon yan, pahon. Teknikalan eh, no? Kaya ready sa gear. Pwede yung mga komportable kang gear na ano eh. Kahit di ganun kabigat. Ahon agad! Ayos ba? Ayos ka, Mark? Yan, concentrate lang. Ayos yan. Ha? Oo, may marker yan, mga dilaw. Tarik kayo, no? Hop, napapagilid ka, nakakatakot. Ayos, no? Hingal agad ah. Napasabak. Yeah. Yeah. Put yan. Yun. Ayos. Kain tumingin. Ako rin ay nagbago. Oops! Yun ang madulas. Wala akong buwelo. Wala akong buwelo. Yan, tama yun. Yung gano'n, ayos lang yun. Nawala na akong buwelo eh. Ha? Marami pa dyan. Marami pa. Oh, hop ya.
Ayos. Pinipigil pa eh, no? Bawi, bawi. Ayos pa? Ganda no? First time yun dito? Meron pa dun, mas maganda pa dun sa kabila. Mas mataas. Dali mo agad eh, no? Oo. Dali, ano? Lalo mainit na sa hihita ka agad eh. Oo nga. Maganda-ganda pa nga ngayon, malamig-lamig eh. Ako agad. Tumingin ng ganyan sa akin. Mo akong kulitin. Sarap no? Hop ya. Hop ya. Oops, mali ako. Wala. Wala na, tumitira na tayo. Ayos. Tumitira na, wala na. Hindi na ako makasagot. Oh, ayos lang pre. Ayos pa. Ingat-ingat lang. Sige, okay lang yan, okay lang yan. Sumabit. Nailang ako doon sa na ano. Natawag. Ano ba yun? Ayos. Ayos. Pang welcome. Banayad na welcome to. Hindi ko nga naahon yung isa doon. Nagulat. Nagulat ako eh. Naano ko sa tawag eh. Nailaw ko sa tawag eh. Hop. Hop. Asang. Nanda lang. Hop. Na ano eh no. Naangat yung dulo eh no. Hop ya. Naangat.
Mabilis din yung sunod nila. Ulit dito tayo pumasok, maiksi lang. Hop! Okay ba? Okay lang, okay lang. Imagine mo, madulas dito. Nagkabasa. Yun. Okay, ingat, ingat. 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 Ahon na naman. Matarik talaga yan. Matarik talaga yan. Matarik talaga yan. Matarik. Wala nang belo eh. Biking at saka hiking. Hop ya, hop ya, hop ya. Hop. Dahan lang, dahan lang. Kulang na belo. Hop ya. Kulang na. Hop ya. Yung pintura lang, yung pintura. Ayan, pintura. Pwede naman doon. Ha? Sige. Ayan, pintura. Pwede rin doon. Pwede rin. Hindi ko kaya. Ayan, yan. Shortcut yan. Okay. Ito yata yun eh. Wala na. Saan ba daan? Kaya nga, hindi ko rin nasundan eh. Dito na lang. Baka nga, dito rin dumaan eh. Hindi ko nakikita nga eh. Binaba mo yan. Tama. Dito nga, nakita ko sila kanina. Ayan. Ayan, ayan sila. Lampas ako eh. Uy, medyo
Ayos pa? Sa ingat lang. Basta pag hindi confident, huwag na. Pagod eh, no? Putak to, wala pang ano to. Oo. Oh, yeah. Yeah. See? Yellow saka blue dot. Yung naangat yung ano eh, no? Yung unahan. Pakyat. Papasabak sa ano. Kopya. Oh, wala, wala. Thunderstorm. Oh. Ah, tama, yun yung araw. Ah, ayos. Ayun. Tama. Ayos eh, no? Daan lang. Ahon. Kulang ang 11. Kulang pa rin yun eh, 12. Hopya, hopya, hopya. Okay. Okay, okay. Okay lang yan. Mahaba-haba yan eh, oh. Hirap to pag nandali ka dito eh. Ato.
sabi ko dito, kaya kailangan, ano eh. Pag di ka confident, wag. Okay lang yung bit-bitan na ganito. Oo, kaysa madali ka. Bago din ha. Yun. Wala. At least nakadali na. Pawis na eh. Walang thunderstorm. Oo. Tatamaan niya sa atin. Hindi nakamahan na bike. Sakripisyo para sa tropa. Ayos. At least ano mo yung totoong ano ng canyon. Gamit. Ito ang kanyang natural na ano. Oh, natural habitat. Talagang hinabol tayo, no? Hindi, nakalagay dyan, alas 2 pa yan eh. Yan, ayos na. Yan! Yeti. Oh, ready na? Mark, Johnson. Kaya nga, lakas din ang ulan kanina nung on the way kami. Pagdating dito, ano eh. Oh, tira tayo. Ano, ready na kayo? Ayos yan para mix and match. Ayos no. Ano sabi sa'yo, partner eh. Oh, sabi sa'yo eh. Ayan o, ayun, magkakulay halos eh. Ayan, okay. Galing dito kay Juan, taga-Sigitan. Hindi, sa PTV. Ang may sinubungan nito. Ha? Saan? May pambomba ako. Ha? Walang thunderstorm. Sana agad eh no?
Maganda, dry. Oh, wala pa, hindi pa naulan eh. Gusto nyo ng spray? Bug spray pa? Spray. Bug spray. Kailangan pa ba ng ano dito? Hindi na. Yung maliit na butas. Malambot sa'yo. Yung sa baba. Yan. Malambot eh. Oo nga. Galing ano. Baka tumama sa bato, ano yan? Slap yan. Huwag na makati. Mga 20. Mga 50. Sabog yan. Ako, pinakikiramdaman ko na lang eh. Ha? Pinakikiramdaman ko na lang eh. Ano ko na eh. Yung isa kasi parang kala ko, ano, matigas. Kasi yung mga ramdaman pag yung mga lupak eh. Na ano, sa harap. Kailangan ito susi ko, baka mahulog. Kailanganin mo ah. Mamaya eh. Nakalimutan mo. Hindi pa nangangaw? Hindi pa? Maliliit pa eh. Ah, boss ba? Teka. Dapat may grills yung bibig mo eh, no? Dito. Pag hingal na hingal ka, sigurado. First time oh, mapapayeti oh. Yan. Game. Para kawawa, bugbog na yun eh. Ah, may tsinelas eh. Tsinelas, kanina yun. May tsinelas. Kanina yun. Ano ba to? Oo, gusto mo rin. Meron ako. Yung tsinelas. Ayan. Baka umulan. Ah, wala na. Baka gusto mo Gatorade. Ha? Sunod ang mga ganado. Yan. Buelo kayo dun. Sige, sunod. Tandaan lang ha. Sige, sunod para mag-init kayo. Pawis na kami. Okay lang. Ako. Sige, tama lang. Okay. Buelo. Sige ha. Sunod. Okay. Kanyo na yan. Ayos. Ingat lahat. Ingat ulit. Hop, ingat ha. Sarap yan ha. Ingat yan ha. Ingat. May AB dyan, may AB. Kung ayaw nyo yung drop, doon sa kabila. Buelo kayo doon. Sige, sunod. Tandaan lang ha. Sige, sunod para mag-init kayo. Pawis na kami. Okay lang. Ako. Sige, tama lang. Okay. Buelo. Sige ha. Sunod. Okay. Kanyo na yan. Ayos. Ingat lahat. Ingat ulit. Hop, ingat ha. Sarap yan ha. Ingat yan ha. Ingat. May AB dyan, may AB.
Ngayon yung drop doon sa kabila. Oh, drop yan ha. Rocky, ano to? Rocky Road. Tandaan na. Hop, yan. Okay lang, okay lang. Dito kami, may ano kami ditong kasama na ano dito, nalaglag eh. Bato-bato. Oo. Hanggang dyan pa yan. Night ride. Parang night ride ah. Hindi naman tayo iiwan ng mga yan. Hintayin tayo niyan. Pagka ano, huwag kang mag-alalang humabol. Huwag kang maganda sa habol nila. Kasi makalalo kang maano eh. Oo. Huwag mo sila piliting habulin pagka gano'n. Naghihintay yan sa dulo. Ang hintaan mo lang yung mga pintura. Yun lang yun, yung dilaw. Oo. Yung mga pintura. Yun lang ang sikreto dyan. Kopya. Oh, follow the yellow line. May blue na eh. Ewan ko ano yung blue. Kaya nga eh, may blue eh. Kopya. Yan, double red. Alam ko binababa yan eh. Basta ano, concentrate ka lang sa dinadaanan mo. Huwag kasi naiintindihin. Ayos eh, no? Oo, pagka ano. Ang ginagawa ko, mabilis ako sa dropper post eh. Binababa ko kagad pag alam ko ng medyo ano eh. Alanganin eh. Oo, para at least makakaano ka. Makakatapa ka sa ano. Oo. Yan. Sige, yan. Tama yan. Yellow line. Tama pa. Ohoy! Ayun na, tama, tama. Oo, okay lang yan. Yellow line. Yan, yan, yan. Oo, okay lang. Sayang yan. Yan. Tama lang yung mga ganun. Pagka hindi ka ano. Nako! Ohoy! Hintayin nila tayo. Yan. Sa kabila.
Ingat ulit, ingat ulit. Hop, pababa. Hop, ya. Okay lang. Tama yan, tama yan. Kilometer loop. Mamaya. Okay. Uulan eh. Ayaw ko na, madulas na yan. Bakit ng baluhan yan? Bakit ng baluhan yan? Wag. Yeah. Baka mamaya, maano ha. Ingat lang. Yung muna, madulas na. Oh, madulas na. Wag na. Nako! Dulas na! Walang masilungan. Ang dulas. Ang dulas. Ang dulas na. Nagwagi ang ulan. Ay, ang kukulit natin eh, sinabi ng thunderstorm eh. Ay grabe. Madulas na. Ingat. Mamaya ay madulas din sa paglalakad. Delikado rin yung lakad eh, no? Oo, may lumot yan eh. Yung anong yan, no?
Walang masilungan, basang-basa sa ulan. Ah, yan. Ah, ayan oh, yung araw. Yan, tama. Pero ingat, madulas eh. Yan. Hop, ya. Tanda lang, maulan. Basa. Hop. Tanda, lakarin mo na, pagkano, madulas eh. Oh. Tama tayo. Yo. Ayos ka pa? Buti may nipads ka. Madulas na, malumot to eh. Yung pangit eh. Ayun no, sila. Sinabi ng thunderstorm eh. Yan no, yung kulay green na yun, lumot yan eh. Yung bagong shoes ko, nabasa. Takpe. Sinabi ng thunderstorm eh. Ayun. Ayos. Siya ready. Nauna ata siya. Dala ko pa naman yung wallet ko. Ano baka mabasa? Bukas nga? Ha? Bakit? Wow! May plastic ka dun eh. Oo nga. Superstar. Hindi ko na rin makita eh. Nakanin sa lunggo. Natanggal na ako eh. Ha? Ako nandun sa sasakyan ko eh. May windbreaker ako dun eh. Pwede ba yun? Ah, nadulas kami. Nadulas ako. Nadulas yung ano namin. Tama sabi yung parang magdala ng ano, nipad. Naitukod to, nipads eh. Buti na lang. Itong kaliwang ay naitukod ko eh. Masakit yun. Buta na ba? Nadulas na. Eto ako. Basang-basa sa ulan. Wala eh. Sinuna ako. Ayun. Sinuna yung bag ko. Lawrence! Ayun o si ano, kay Lawrence. Malaki. Malaki naman akong cellphone. Tangina na, binagyo na eh. Ay, sorry. Saka ko naman tinanggal yung gamit ko. Walang Boss, ano lang yung susi? Baka hindi ko mabuk sa sakyan ko. Ay, susi lang. Kubera mo. Natin yung mga pagkain, parang bawasan din. Bawasan din. tama. Kainin nyo na. Bago pa kainin ng iba. Ayos. May extra ano naman ako dito. Part ng adventure eh. Ayan, nakaroll nga. Mountain bike adventure. Kakaibang adventure. Oh, pumunta na sila dun eh.
Ayun. Lalay lang, lalay lang. Ano na? Ayun, bit-bit na lang. Bit-bit na. Ako hindi ko nakita yung salamin ko. Ano na eh. Labo na. Oo nga eh. Lalakarin ko na lang. Wala eh. Buti na lang may dala akong extra ng t-shirt. Oh, kaya utang na lakas pala. Ha? Basa na yung pants ko eh. Ingat pa rin. Huwag na kayo mag-bike. Ano eh. Ano pala? Lakarin mo na lang. Oh. Wala na eh. Madulas na, delikado na. Opya. Hiking naman, bakit? Bakit ba? Adventure eh. At least nakadali ng isa. Bunso. Pasano yung ano ko kagad oh, sapatos. Buti may dalawang tsinelas. Oh, ingat. Nasa lanta. Opya. Yun. Ah, wala nga. Basa-basa na yung pako. Ang bigat eh. Glide lang. Ah, ayos. Doon lang, basta papagala mo lang. Oo nga. Ano lang. Saka laging diretso ang huwag kang gigilit. Water damage, yari. Ayos. Ayos. Mga mandirig na.
Water damage. Ay, yung sapatos, bro. Oo nga, brand new. Bago. Buti na lang, marami pa akong reserve. May pang tira pa ako bukas. Grabe. Okay. Buti na lang hindi malamig yung tubig. Yung ulan. Meron yung ice cold eh no. Buti medyo ano-ano. Warm. Kaya nga eh. Yung malayelo no. Ate. Napasama ka. Ayos ba? Sinabi na! Ayos! Yan! Takbuhan na! Ay! Teka, hindi ko makita. Hop. Teka, ano ba susi nyo dito? Ayan. Si ano? Pre! Si ano? Si Mark. Yung susi niya. Si Mark. Si Mark. Pre! Yung susi niya. Oo nga eh. Yung sa akin, ewan ko. Ha? Hop, ya.
ako, alam ko meron ako eh. Puro, reklamo kanina, puro lamok eh. Ay, sina na, pakakailangan no. Meron ako. Ah, tutak te. Woohoo! Nagro-roll ako ng camera pa eh. Ha? Hindi na. Wala na. Basa yung cellphone ko eh. Ayan ko yung sapatos ko. Ang mira oh. Yun. Yun. Ay, alam ko na nga. Dito tayo magbihis. Ayan, dito tayo magbihis.